An usa nga bugto hanaton hermano mayor. Waray iba kundiri Virgilio Dais nga papadisan ni Yonela Omla. Masagyapon namon nga bakasyonista ini. Virgilio Dais nga Madam Yonela Omlang iyo yan na pag-aminodo. Mabidulanin sa raya. Chacha. Anabidudu kapinayura kaupay daw hini ay ahay hini bagian nahimik sila ini at naturang ito. Diri mo wala patisan-san kung ang panahon kay kultura hindi atun mag-awaray bisa pira pagkasiglo ang lumabay diri susuman ang mga waray magpapabilin lagi hapon bisa nunalo kay paupay kuman urat sagas sa rayawon magpapadayon na kabisan sa lungay ni rasyon urat sa lagi hapon ang ay bisan di nga sa rayawan imo makikitan urat sa katugar ang inaarigan kay kun ini mawala magpapabigawan sa rayawan may urat sa gudlang dagatan kaniha urat sa nakakarib ko bisa di sikat kiyap na binahawag na parumatun urat sa anbaw kay sayaw kay kun ikaw ang matukahan sa kay waray kagul kalugian kaya ni mo abilida ng pagsayaw ikikitan. Salit badi-badigan na napang sa rayaw na kita ang kalibayat at kaisiwan ikpadayon sige alam na ito ni mo igagala kung fokus pa ito dali pagpasulit na pag-aruan na kay baging masunod ka na yan naging pagsayaw at lugar gagulot sa pagtawagahan nga rin mo ginahanggan gusto ka dali ang ipasundo pa ito ipasat na mapasupasupadon natin ka nga ayaw kita pag-inatakaran kaya mga oras mo naman mahipon si hining nga higayon kaya kung maghihinay-hinay ka pas nagabang una ka aling puso na dalain luto dito makanan sa isang kahit ni ayaw pauri para diri ka maalkansi nakaragali mong ginbayan di matuman atin kahiyag sa may oras na pingahin matanugal kapirahi paniguhigon ayaw pagbatos. Ito ang matarinaw may babae nga bulaw nasayaw nga ninaupaw susriyaw kay tawaw at sangkay ko dahibig to Rudy Fernandez kung nasebyo Richard Ruiz kung nabakyo pag atubang ipansigo nakatukadayan ang bau-bauhan bukod pipinuntik ka anak kulukod kaya ka man nalagyayan man akong kurukod mapatay mabuhi basta pagkabukod nakatukaday ang bau-bauhan bukod pipinuntik ka anak kulukod kaya ka man nalagyayan man akong kurukod mapatay mabuhi basta pagkabukod
suyama. Diri ko nagon, ikaw mapupugtan. Bisan masakit, inin akong dukan. Pipiritong ko kay karuyan. Kung ato ka na hitim pagdanahan, diri mong ta ako hingalintan. Kung pananglit bumabing kahaagon, adama ko nga ikaw karawaton. Kung nababakian mo ang lugar na kuratsa, masunod na dayon aakong nahuna. At ito babay sa ilang nagpabiguran, kung nagsasayaw kinagahan. Asayaw ng ulat sa akong nakilala, mahusay ng artista, ngaran araminan. Haapit pagsayaw, hiyaan ka partner, mas ilan di ka nasurrender. Diri ka ba inaigaan na hinulong-dong? Ang padara ko nga silpon, lugaring kay baraton. Halos diri mo na ako rin layon. Diri ka ba inaigaan na hinulong-dong? Ang padara ko nga silpon, lugaring kay baraton. Halos diri mo na ako rin layon. Ay sa mata sa kamati sa sibuyas ng ulan ay sa mata sa kamati sa sibuyas ng ulan ay ang isda muro bay ay nabunga puro buskay. Ay sa mata sa kamati sa sibuyas ng ulan ay sa mata sa kamati sa sibuyas ng ulan ay ang isda muro bay ay nabunga puro buskay. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, ang minudo o sarampati, mga sarayawon na sa marlady, ang kurat sa hinala perdi, ang nirmana, ang naguguna, idadarabot nga ni kapitana, nang hipausan mga bisita, ang kanabuhang iragala. Nagkita kaliwat, nagkita at diri at sumakita. Nagkikita nga nihira ay manlaga buman lagasay. Nagkita kaliwat, nagkita at diri at sumakita. Nagkikita nga nihira ay manlaga buman lagasay. May daman liwat sa'yo nga lubi-lubi, ang minuno o sarampati, mga sarayawon na sa marliti, ang kurat sa ayaw mag-uli, ang nirmana, ang naguguna, idadarabot na ni kapitana, naghipausan mga bisita, ang kanabuhang iragana. At tunahan na daw kita, napurok ang panis ka pusana. At kwinis pamangha ang galak tiruan, ubay-ubayan pamustura. At tunahan na daw kita, napurok ang panis ka pusana. At kwinis pamangha ang galak tiruan, ubay-ubayan pamustura.
Salamat Virgilio Dais ngan kan Ma'am Daniela Omlar. O sa nala ko nga